sa 32 na ng Hapon. Kalaman, karunungan, kasanayan, ating pagyayamanin sa likod ng pandemya sa paaralang bayan sa Himpapawi. Kasama ang mga guro ng Daraga National High School. Narito ang ating teacher sa ating subject na araling panlipunan. Magandang hapon mga students. Kamusta na nga ba kayo ngayong uh, hapong ito? Ayun at uh, syempre, kami po ang inyong mga makakasama isa na namang uh, subject tano, ng uh, araling panlipunan ang uh, inyong mapakikinggan, mapapanood at uh, kasama ko po ang uh, ating uh, guro na si wala pong audio, ma'am. Ay, wala, wala kayo audio. <laughs> Sorry po, sir. Oo. Ayan. So, um, ayan. So, ang ating subject nga, ano, ngayong uh, hapong ito ay uh, Araling Panlipunan. At uh, makakasama po natin uh, si Sir. Wala pong audio, ma'am. Wala pa akong marinig. Pupunta na po dyan, Sir, si uh, Uh, Don Alfonso, ayan. So, ang ating teacher ngayon ay si uh, Sir uh, Juan Ernesto Bahia, ayan. So, si uh, Mr. Bahia ay nakasama na rin natin, ano, last uh, uh, semester. And, uh, hinihintay muna natin, ano, yung audio okay. ni Sir. oo. Uh -uh. Okay na po, ma'am. Okay na po, sir. Kamusta na po kayo, sir? Okay lang po, ma'am. <laughs> okay, gusto niyo pong uh, bumati at uh, magpakilala sa ating uh, mga studyante. Okay, yes, ma'am. Bago po ang lahat, um nais ko po munang batiin ang magandang hapon ang lahat ng mga mag-aaral sa Grade 7, gayon din sa ating mga taga-subaybay sa pamamagitan ng FB Live at mga taga pakinig ng Care. 104.3 the way FM Ligaspi. Ito ang para lang bayan sa impapawid na naglalayong maitaguyod ang proseso ng pagkatuto ng mga mag-aaral ng Daraga National High School. Kaagapay po ang FEBC Philippines. Ito po ang inyong lingkod, Sir Juan Ernesto Elbahia. Nagagalak po kaming kayo ay makasama at maging bahagi ng inyong pagkatuto sa pamamagitan ng radio broadcast pong ito. Okay. Okay, Sir John. So ano po ba ang uh, topic ngayong uh, araw na ito? Patungkol saan ang uh, mapag-aaralan na ating mga students? Okay. Ang paksang-aralin po natin sa hapong ito ay tungkol sa implikasyon ng, ng uh, physical na katangian at uh, yamang likas ng tatlong rehiyon ng Asia, mm -hmm. ng Hilagang Asia, Kanlurang Asia, at Timog Asia. Okay, so bago tayo magtungo ano, doon sa ating uh, lesson for the day, meron po ba kayong mga guidelines or netiquettes na gustong i-share sa ating mga students? Uh, yes po ma'am, simple lamang po ito. Mm -hmm. Tuwing alas dos e medya po ng hapon, uh, mag-tune in lamang po ang ating mga estudyante sa kanilang radio tuner to 104.3 The Way FM. At uh, dito nga po natin tatalakayin ang leksyon natin sa Araling Panlipunan 7. Mm -mm. Okay. And uh, syempre, dapat may ballpen, may papel, uh, 'yung kanilang module din, ano? Yes, ma'am. Uh, Na-distribute -na, na ba sir ang kanilang modules? Opo, ma'am, distributed mm -mm. na po kahapon. Mm -mm. Okay, good. And uh, may break din ba sir? Um, opo ma'am, speaking of break po, mm. pagkalipas po ng dalawampung minuto mm -mm. ay magpapatugtog tayo ng spot at break. Mm -mm. Yung break time po nila ay abot ay aabot po ng isang minuto. Okay. Wow, yes. <laughs> Kaya maigting po na pakikinig ang kinakailangan ng bawat estudyante po. Okay. So sa aming bahagi naman ay nice is naming makarinig mula sa mga students. Narito po ang ating uh, mga contact information. You may text us at 0-929-359-4298 and 0-915-931-7184 Maaari din po kayo mag-comment sa comment section ng uh, ating live stream ngayong uh, araw na ito Okay, so tayo po ay dadako na sa ating uh, lesson for the day Okay po, maraming salamat po ma'am Lesson for the day. Oh, ready ka na bang matuto? May module ka na ba? Ballpen at lapis. Narito na ang ating lesson for the day. Um, welcome po ulit sa ating mga mag-aaral. Sa mga nakikinig sa atin, kumusta din po kayo? Ako po ay nalulugod na makasama ko kayo ngayong hapon sa pamamagitan nitong radio broadcast at Facebook Live. Bago po tayo magsimula sa ating pag-uusapan sa hapong ito, um, balikan po muna natin ang paksa nating na napag-aralan sa Module 3 tungkol po sa mga likas na yaman uh, sa Hilaga, Silangan at Kanlurang Asya. So, meron po akong katanungang inihanda para sa ating pagbabalik-aral. So, kailangan po mamagbalik-aral po muna tayo para uh, masukat natin kung may natutunan ng ating mga estudyante in our past lesson. Go ahead, sir. Okay. Um, ang tawag po sa unang gawain natin ay tukuyin mo. Okay. Ang panuto po dyan is, Isusulat nila kung saang rehiyon ang tinutukoy o inilalarawan sa bawat bilang. Isusulat po nila ang HA kung hilagang Asya, KA naman kung kanlurang Asya, at SA kung ang rehiyong tinutukoy ay silangang Asya. Okay. Uh, ang unang bilang is tulad ng ipinapakita sa larawan, ito raw ay mayaman sa yamang mineral ang mga bansa sa rehiyong ito. Pangunahing produkto daw dito ang petrolyo at langis. So, ano kayang reyon ang tinutukoy po dito? Hmm. Okay. So, kung uh, ito ba ay H-A, K-A, or S-A? S-A, opo. So, yung H-A, sir, yun po yung? Hilagang Asya. Hilagang Asia. Uh, K-A, Kanlurang Asya mm -mm. At S-A po naman ay Silangang Asya. Okay. Sige. Ano ang uh, sagot ninyo? mga students. Okay, so nagpapa. Okay, galing. Sabi ni Alexander Nino ay Montesor, SA. So, sila nga asya daw, sir. Sabi ni Natalia Samiliano, KA. Sabi ni Kenzie Matamorosa, KA. Sabi ni Angeli Dion Boho, KA. And uh, sabi ni Hannah Cardell, KA. Sabi naman ni Jillian Joy Magdato HA. So ano ang tamang sagot, sir? Okay, ang tamang sagot po ay KA, Kanlurang Asia. K -A. okay. Sige okay. po. Okay, so punta po tayo sa pangalawang bilang. Ang ipinapakita naman po sa larawan ay isang malaking isda na kung tawagin ay sturgeon. At ito raw ay likas sa rehiyong ito dahil ito raw ay nabubuhay sa mga reyong napakalamig ng klima. So anong reyon kaya ang tinutukoy dito? Ayan. Ako may clue na si sir ha? Mm -mm. <laughs> so ito ba ay uh, uh, S-A-H-A or K-A? Number two na tayo. Opo, number two na po tayo. Mm -mm -mm. Ayan, medyo slow din pa sir. Okay. Gusto niyo sir, ilitin ulit yung tanong? Okay, para po sa ating pangalawang katanungan, ang malaking isdang sturgeon ay likas sa rehiyong ito dahil sa tindi ng lamig dito. So anong rehiyon kaya ang tinutukoy dito? Okay, sabi pa ni Charles Dave Nova, H.A. Ni Lynn Ashley Paed, H.A. Ni Kenzie Matamorosa, H.A. Ni Raven John Simanes, H.A. Ni Scribe Marbella, H-A Ni Denise Luna Azikate H-A At ang tamang sagot po, Sir? Ay H-A po, Ma'am. Hilagang Asia Okay, sige po Okay, punta na po tayo sa panghuling katanungan uh, Tulad ng ipinapakita ulit sa ating screen Ito raw ay Yamang, yamang Lupa at matatagpuan raw ito sa iba't ibang anyo nito maliban lamang sa mabuhangin o tigang na lupa sa Mongolia okay anong rehiyon kaya ang tinutukoy dito ulitin ko po yamang ang yamang lupa sa rehiyong ito ay matatagpuan sa iba't ibang anyo nito maliban lamang sa mabuhangin o tigang na lupa sa lugar ng Mongolia so anong rehiyon kaya ang tinutukoy dito Okay, tingnan natin. Sabi po ni Alexander Nino ay Cardo Montesor, SA. Ni Jillian Joy Magdato SA. Ni Zoe Gray Lim SA. Ni Angeli Dion Boho SA. Ni Mary June SA. At ni Mary Fer Ogaban SA. Ang tama sagot po ay? SA po, Silangan uh -huh. Asia. Okay. okay, so siguro po naman na Nakakuha ng mga tamang sagot ang ating mm. mga mag-aaral. Oo. <laughs> dami sa kanila nakakuha. Ano po, daw po ang scores nyo? Mm. Okay. Sige. So, okay na po tayo, sir. Okay. So, ngayon. Mm. Ngayon po ay pagpapatuloy natin ang ating talakayan sa ating Module 4. Mm. Ito ay tumutukoy sa implikasyon ng Yamang Likas ng Hilaga, Timog at Kanlurang Asya sa pamumuhay ng mga asyano mula po sa pahina isa hanggang dalawang po ng hawak nilang module. Pero pero bago po yan ma'am, kailangang malaman po natin ang layunin po sa hapong ito. Mm -hmm. Para po sa ating pangkalahatang layunin, ito po ay nakapaloob sa ating most essential learning competencies. na ipamamalas ng mag-aaral ang pag-unawa sa ugnayan ng kapaligiran ng tao at sa paghubog ng sinaunang kabihas ng asyano. At para naman po sa ating tiyak na layunin, Next slide po. Nabibiging halaga ang mga yamang likas at ang mga implikasyon ng kapaligirang pisikal sa pamumuhay ng mga Asyano noon at ngayon sa larangan ng agrikultura, ekonomiya, panahanan at kultura. Okay, ngayon, Handa na ba handa na ba kayo na matuto at malaman natin kung ano-ano ang mga implikasyon ng pisikal na katangian at likas na yaman sa larangan ng agrikultura, ekonomiya, panahanan at kultura sa rehiyon ng Hilaga, Timog at Kanlurang Asya? So I think handa na po ang ating mga mag-aaral kaya magsisimula na po tayo. Oo, ready okay. ready na sila. Ready ready na po sila, ma'am. <laughs> <laughs> okay, so para po sa panimulang gawain Meron po akong inihandang isang talahanayan tulad po ng nakikita ninyo dyan sa inyong uh, monitor. Yan po ay tungkol sa mga iba't ibang uri ng yamang likas ng Asia. Yung mga tagap tagapakinig po natin sa radyo ay pwede pong mag-text gamit ang mga numero na ibinigay ni Ma'am at ang ating mga taga-subaybay sa Facebook Live ay pwede sumag sumagot din sa ating comment section. Okay, ang panuto po para sa ating panimulang pagsubok Isulat po nila sa kanilang sagutang papel kung ang mga sumusunod na salita ay nabibilang sa yamang gubat, yamang lupa, yamang tubig at yamang mineral. So yan po ang gawain 1 self check tungkol po sa uri ng yamang likas. At babanggitin ko po ang mga iba't ibang mga produkto. Okay. Nandiyan po ang troso, ginto, palay, asin, caviar, Cotton seed, sibuyas, barley, antimony, natural gas, bakal, langis, karbon, sugar beets, at trigo. Okay, so ang gagawin po nila is um, tutukuyin nila kung saan nabibilang ang mga iba't ibang produkto dyan sa ipinakita kong mga iba't ibang uri ng yamang likas. Okay, so I think... Uh, nakapagpili na ng tamang sagot ang ating mga mag-aaral, unahin po natin ang Yamang Gubat. Next slide po. Okay. Ang tamang sagot po na nabibilang po dyan sa Yamang Gubat ay Troso. Okay. And para naman po sa yamang lupa, ang, mga tama, ang tamang sagot ay ang mga sumusunod na produkto. Nandyan po ang sugar beets, trigo, palay, sibuyas, barley at cotton seed. At para naman po sa ating yamang tubig, nandyan po ang asin at caviar. At para naman po sa ating yamang mineral, nandyan po ang ginto, langis, karbon, natural gas, bakal at antimony So ano po natin sa bawat tamang sagot ay may katumbas na isang score po So mm -hmm. all in all pag nakuha nilang tamang sagot makakuha po, makakuha po sila ng 15 points Oh, grabe ha 15 Opo. points <laughs> Opo. Ah uh, uh hmm. sige sir So iba-iba uh, kasi sir ne, ah, 'yung yo. kanilang na, kanilang sagot halimbawa si Zoe Gray Lim Ah, uh, sabi niya yamang tubig asin at caviar, tama naman, okay, ano? Tama, tama po. Sabi ni Clint Leona, yamang mineral, ginto. No? Sabi uh, naman ni Angeli Dion, boho, yamang gubat, troso. So tama naman. Uh, tama po. Is isang uh, uh, produkto lang ang nabibilang po dyan sa yamang uh, gubat. Uh, uh, uh. Si uh, Zoe Graylim, sabi niya pa, yung yamang lupa, sibuyas, palay, barley, cotton seed, sugar beets and trigo. Okay, tamadin po ma'am. Galing. Mm, para uh -huh. sa yamang lupa. Mm. Uh -huh. Okay. So, uh mukhang nakuha naman nila, sir. Okay. So, mm -hmm. magaling at nakuha po nila ang mga tamang kasagutan. So, okay. ngayon po, uh, natapos na po natin ang ating unang gawain. So, dumako na po tayo sa ating pag-uusapan ngayong hapon tungkol sa implikasyon ng pisikal na katangian at yamang likas ng asya sa pamumuhay ng mga asyano. Hmm. So before we start po ma'am sa ating topic, uh, para po sa ating kalaman, um, magkakaiba po ang likas na yaman ng mga rehiyon sa asya. Hmm. May rehiyon na maraming yamang mineral habang ang iba ay may matabang lupa na angkop sa pagtatanim. Mayroon namang natatabunan ng makapal na kagubatan at ang iba ay mayaman sa pagkaing dagat. Marami rin sa mga bansa sa Asya ay papaunlad bunsod sa kasaganaan nito sa likas na yaman. Ang mga ito ay pinagkukunan ng mga materyales na panusto sa kanilang mga pangangailagan. Maging ang mga maunlad na bansa ay kumukuha ng mga hilaw na materyales kung kaya't halos nauubos ang ating likas na yaman. Subalit, sa kabilang banda, ang pandaigdigang kompetisyon sa kapangyarihan at ekonomiya ay nagiging sanhi ng agawan ng teritoryo at pag-angkin ng mga likas na yaman at sa walang humpay na paggamit ng makabagong teknolohiya upang mapataas lamang ang antas ng kanilang pambansang kita. Kaya ngayon, bibigyang linaw natin sa bahaging ito ang implikasyon ng pisikal na katangian at angking likas na yaman ng mga rehiyon sa larangan ng agrikultura, ekonomiya, panahanan at kultura sa pamumuhay ng mga Asyano. By the way, pagka sinabi po nating implikasyon, ibig sabihin po nito yung uh, yung possible significance or in short yung yung epekto nito ng pisikal na katangian at angking king likas na yaman ng mga iba't ibang rehiyon sa Asya. Okay. Ngayon, isa-isahin po natin ang pisikal na katangian ng rehiyon ng Hilagang Asya, Timog Asya at Kanlurang Asya. Unahin po natin ang pisikal na katangian ng Hilagang Asya. Para po sa ating kaalaman, ang Hilagang Asya ay may dalawang uri po ng behetasyon. Ano pong ibig sabihin ng behetasyon? Pagka sinabi pong behetasyon, ito po yung mga uri ng alaman at hayop hmm. na pwedeng mabuhay sa isang lugar, dulot o epekto po ng lima. Hmm. So kung pag-uusapan po natin ang rehyon ng hinagang asya ito po ay may dalawang uri. Yung tinatawag na tundra at saka taiga. Unahin po natin ang tundra. Ano pa itong tundra? Ito ay um, tinatawag na rocky mountainous terrain. Hmm. Isang uri ng anyong lupa, tulad na nakikita ninyo sa larawan, na halos nababalutan ng mga makapal na masa ng yelo. Yan po ang tundra. Ang taiga naman, ito naman po ang tinatawag na treeless mountain track. Ibig sabihin, halos walang nabubuhay na mga punong kahoy. Kung meron man, kakaunti po lamang. Ang mm. tawag po dyan sa nakikita natin ay mga tinatawag na coniferous trees. Partikular yan na makikita sa bansa ng Russia at Siberia sa rehiyon ng Hilagang Asya. Mm. At bukod po dyan, ang rehiyon ng Hilagang Asya Tinatawag po itong Hilagang Eurasia. Bakit po Hilagang Eurasia? Sa kadahilanang, sakop po nito ang dalawang kontinente. Ang kontinente ng Europe at saka po Asia. Hmm. So Subalit, tinawag itong Hilagang Asia sa kadahilanang napakalapit po ng rehiyong ito sa Polong Hilaga. Hmm. Next slide please po. So ang malawak na sakop ng Siberia, ang tanging yamang gubat na maituturing sa rehiyong ito. So ang pangkabuhayan ay nakatoon sa pagpapastol sa tundra at pangangaso sa pagsasaka tuwing taiga. May kurang pangkomersyal din sa kapatagan at pag-aalaga ng hayop sa tuyong lugar at pangingisdang komersyal sa dagat. So ganun po ang pisikal na katangian mayroon hang Hilagang Asya. Punta naman po tayo sa susunod na rehiyon yung rehiyon ng Timog Asya. Alamin po natin, ang pisikal na katangian ng Timog Asya ay ibang iba kung ikukumpara po natin ito sa rehiyon ng Hilagang Asya. Ang rehiyon ng hila ng Timog Asya ay napakayaman sa yamang gubat at yamang tubig. Next slide po. wait. Um, tulad po ng ipinapakita sa larawan sa rehiyon ng Timog Asya, makikita natin dyan yung tatlong, uh, tatlong napakalaking ilog. Yung Indus River, Ganges River, at saka Brahmaputra River. Okay, so ibig sabihin, pinasasagana ng tatlong mahalagang ilog ang Gangetic Plain ng India. Ano po yung Gangetic Plain ng India? Sa ating pagkakaalam, yan po ang isa sa pinakamalawak na kapatagan uh, sa ating mundo na makikita raw sa bansang India. Kung ka dahil, dahil sa napakataba ng tinatawag na Gangetic Plain ng India, halos lahat ng napakalaking bahagi ng populasyon ng India ay nakatira po dyan sa nabanggit na kapatagan. At ang mga malalawak na lambak ng Indus, Ganges at Brahmaputra ay kabilang sa pinakapatagan na sakahan sa buong daigdig. Kung kaya't yung Gangetic Plain po yan, dahilan sa napakatabang lupain, Halos dyan po nagsimula ang unang sibilisasyon ng tao sa rehiyon ng Timog Asya. Okay, punta po tayo sa Kanlurang Asya. Ano naman kaya ang pisikal na katangian ng Kanlurang Asya? Okay, so tulad po ng ipinapakita sa larawan, nandyan po ang mga malalaking pabrika ng langis. Malaki ang produksyon ng langis sa Iran, Iraq, United Arab Emirates, Emirates, Kuwait, and Saudi Arabia. At dyan, naman po sa kabilang banda, ipinapakita naman po dyan ang napakahalagang ilog sa kanlurang Asya. Ito po ang tinatawag na ilog Tigris at... Okay. Ang nabanggit na rehiyon, kilala ito bilang gitnang silangan. Next slide please. Okay, gitnang silangan o Middle East, dulot ng lokasyon nito sa Europa. Napakayaman sa yamang mineral ang mga bansa sa Kanlurang, Asya. Dito tayo kumukuha ng supply ng langis mm. at petrolyo, ma'am. Halos lahat po ng mga bansa sa buong mundo ay uh, umaasa ng supply ng langis at petrolyo sa Kanlurang, Asya. Mm. Ang natural gas ay matatagpuan din sa Timog Kanluran lalong-lalo na raw sa lugar ng Persian Gulf. Although, uh, masasabi natin na ang nabanggit na rehiyon ay uh, subalit agrikultural din ang ibang lupain sa rehiyon ng Kanlurang Asya dahil sa tulong ng dalawang kambal na ilog na kung tawagin ay ang ilog Tigres at Euphrates. Okay, ngayon, matapos po nating isaisahin ang makatangiang pisikal ng tatlong rehiyon sa Asya. Uh, ngayon, alamin naman po natin ang implikasyon ng pisikal na katangian at likas na yaman sa larangan ng agrikultura, ekonomiya, panahanan at kultura. Uh, unahin po natin ang implikasyon sa larangan ng ag agrikultura sa rehiyon ng Hilagang Asya. Bagamat raw napakalamig, sobrang lamig ng rehiyon ng Hilagang Asya. May malawak pa rin na damuhan, damuhan, na mainam pagpastulan ng mga alagang hayop ang rehiyon ng Hilagang Asya. Um, may malawak rin na kapatagan na kung saan nakatira ang iba't ibang uri ng hayop. At ang mga troso sa lugar ng Siberia ang tanging tamang tanging yamang gubat sa rehiyong ito. So ibig sabihin, kahit na raw napakahaba ng taglamig sa nabanggit na rehiyon, subalit Meron pa rin na o sa, may may produkto rin pagdating sa agricultural na aspeto ang rehiyon ng Hilagang Asya. Okay, next. Okay, diyan naman po sa rehiyon ng Timog Asya. Pagsasaka ang pangunahing ikinabubuhay ng mga tao sa mga bansang nabibilang sa rehiyon ng Timog Asya. Tulad ng nabanggit natin kanina, pinasasagana ang riyo ng Timog Asya ng Ilog Ganges, Ilog Indus at Ilog Brahmaputra. Kung kaya't napakaangkop sa agrikultural na, gawa, uh, agricultural na aspeto ang nabanggit na riyon, which is yung Timog Asya. Okay. Yun na po. Sige na po. Next slide po. Okay, punta po tayo dito sa implikasyon sa larangan ng agrikultura sa kanlurang Asia. Ayon dito, bagamat raw ang riyong ito ay matatagpuan ang mga malalawak na disyerto sa rehiyon. Subalit, sa rehiyong ito, matatagpuan din ang kilalang tinatawag na kambal na ilog na kung tawagin ay ang ilog Tigres at Euphrates na kung saan ito raw ang pinagmumulan ng tubig para sa patubig na sumusuporta sa agrikultura sa ilang bahagi ng rehiyon. At dahil dito, naninirahan rin ang mga tao malapit sa rehiyon ng Mediterranean Sea sa lambak ng ilog Tigris at Euphrates at yung tinatawag na mga oasis ng mga disyerto. Okay, at dahil doon, next slide po, Uh, dahil doon sa dalawang kambal na ilog at sa mga oasis na makikita raw sa dis uh, sa disyerto na matatagpuan sa reyon ng Kanlurang Asya, paghahayupan din ang karaniwang gawain ng na mga naninirahan sa mga lugar na bulubundukin at sa mga disyerto sa bansang Iran, Iraq, Syria, Saudi Arabia, at Turkey. Hmm. Okay. So, so lugar na bulubundukin yun. Ano, Opo, ma'am. Uh -oh. As long as malapit sila sa tinatawag na oasis. Hmm, mm -hmm. Galing. Okay. okay. Sir, uh, one minute before three o'clock, pwedeng mag-break muna tayo, sir. Uh, yes, ma'am. Okay, uh -oh. Bigay daan tayo sa pagpapasalamat sa ating mga sponsors. Opo. are listening to FEBC Philippines, now celebrating 73 years of proclaiming the message of hope in God. DZMR 1143 Santiago City CARE 104.3 The Way FM Legazpi City 702 DZAS Mega Manila 98.7 DZFE Metro Manila 106.3 DZRK Quezon Palawan 1233 DYVS Bacolod City UP 987 DYFR Cebu City 97.5 DYFE Tacloban City 1116 DXAS Zamboanga City 106.9 DXGR Cotabato City 103.3 DNUJ Cagayan de Oro City 1197 DXFE Davao City 1062 DXKI coronadal City and online broadcasts Pinoy Connection and now XD Hope Overflows Well at this point nagpapasalamat po tayo sa lahat ng sponsors ng Paralang Bayan sa Himpapawid and of course uh, this is in partnership uh, with uh, FEBC and ng National High School. Salamat po kay Pastor Ani Meliares and isang anonymous donor. Kung hindi sa kanila ay hindi natin maiisasahin papawid ano, itong uh, para lang bayan sa himpapawid. At kung gusto niyo rin po na mag-donate, uh, maging sponsor, maging ka-partner namin, kung gusto niyo pong uh, mag-sponsor ng uh, isang estudyante para siya ay uh, patuloy na Matuto sa gitna ng pandemyang ito, maaari po kayong mag-text sa amin, makipag-ugnayan sa mga telepono numero 0-915-931-7184, 0-929-359-4298, and 0-946-763-9858. Okay, so tayo po ay uh, diretso na sa second part ng lesson ni Sir John. Okay, thank you po ma'am. So ngayon po ipagpapatuloy natin ang ating discussion. Punta naman po tayo dito sa implikasyon but this time punta na tayo sa ekonomiya. Unahin po natin yung rehiyon ng Hilagang Asya. Bagamat ang rehiyon ng Hilagang Asya ay napakalapit sa Hilagang Polo na kung saan ang kalakhang bahagi ng rehiyon ay nababalutan ng yelo, malawak sa rehiyong ito ang deposito ng ginto sa bansang Kyrgyzstan at produksyon ng ginto sa bansang Uzbekistan at ang tanging yamang gubat ng Hilagang Asya sa Siberia. Kasama na ang mga produtong panluwas na caviar at sturgeon sa is na isdang likas ng nabanggit na rehiyon. Next slide po. So ibig sabihin, nakasalalay ang ekonomiya ng Hilagang Asya sa Uh, ginto sa ng makikita diyan ang pinakamalawak na deposito ng ginto tulad ng ipinapakita sa larawan sa bansang Kyrgyzstan. Mm. Yung bansang Uzbekistan naman, yan naman ang kilalang bansa sa Hilagang Asya na may pinakamalawak na produksyon ng ginto. Mm. So, maliban sa mga yam, yam maliban sa yamang tubig, diyan po nakilala ang rehiyon ng Hilagang Asya. Okay. Punta naman po tayo sa susunod sa rehiyon ng Timog Asya. Tingnan po natin. Bagamat ang rehiyon ng Timog Asya ay napapalibutan ng mga kagubatan. Dahil po ma'am, sa ating pagkakaalam, sa rehiyon ng Timog Asya, nandyan po makikita ang pinakamahabang mm. na kung tawagin ay yung Mount Himalayas. Mm -mm. At nandyan din sa rehiyon ng Timog Asya, makikita ang pinaka pinakamataas na bundok na kung tawagin ay ang Mount Everest. Kung kaya't napakayaman po sa kabundukan ang nabanggit na rehiyon. Plus, yung tatlong mahalagang ilog ng rehiyon ng Timog Asya. Subalit, ganun paman, hindi gaanong umaasa sa pagsasaka sa larangan ng ekonomiya ang rehiyon ng Timog Asya. Palibhasa'y mabundok ang rehiyon, mayaman din sa yamang mineral ang mga bansa sa rehiyon ng Asya. Tulad ng ipinapakita po ang bansang India hmm sila ang pangunahing bansa sa rehiyon ng Timog Asya na nangunguna sa pagluwas ng karbon. Sa bansang Bangladesh, nandiyan po ang natural gas. Sa bansang Sri Lanka, 'yung ruby. Nepal naman po ang gyps gypsum. Hmm. Subalit, sa kasalukuyang panahon, binibigyan din sa rehiyon ng Timog Asya ang pagsulong po ng turismo, lalong-lalo na sa lugar ng. 'Di ba po, Ma'am? Diyan po hmm. pinupuntahan 'yung mga magandang mga yung mga corals. Oh, na dinarayo oh, ng mga beach. turista. Oh, oh, wow. Opo, wow. yung bansang Maldives and hmm. Sri Lanka, Pakistan, Nepal, dulot na mga nakapalibot na yamang tubig at yamang lupa sa nabanggit na rehiyon. So binibigyan din nila ang pagsulong ng turismo sa kanilang rehiyon. Next po, punta naman po tayo sa kalurang Asya. Sa larangan ng ekonomiya, Yamang mineral ang pangunahing likas na yaman ng bansa sa Kanlurang Asya. Tulad po ng ipinapakita sa larawan, sila o oh, ang Kanlurang Asya ang may napakalawak na produksyon ng langis na makikita raw sa gulpo ng Persia. Mm -hmm. Totoong totoo po yan. Kaya baga po ma'am, tuwing nagkakaroon ng digmaan, apektado po ang presyo ng langis. langis. Dito sa oh, dito sa atin, oh, nararamdaman po natin 'yan yeah. dahil dyan po tayo umaasa. Hindi lamang po tayo subalit halos lahat ng bansa sa buong mundo ay umaasa sa rehiyon ng Kanlurang Asya. Okay, diyan po yung oasis ng mga disyerto sa Kanlurang Asya, mahalaga din po 'yan sa nabanggit na rehiyon. Bakit? Dahil po sa kasalukuyan, pinakikinabangan ang mga oasis bilang paraan ng paglipat ng ekonomiya sa agrikultural. Gamit ang makabagong teknolohiya tulad ng Saudi Arabia, Layunin din na mapasig, mapasigla ang ekonomiya sa panahong maubos na ang reserbang langis sa kanilang rehiyon at paglinang din sa industriyang turismo. Hmm. So ibig sabihin po kahit po pala napakayaman sa langis at petrolyo ang rehiyon ng Kanlurang Asya may nangangamba rin sila na baka sa pagdating ng panahon ay pwede pong maubos. Kaya pinag-iisipan nila na buhayin ang ekonomiya sa pamamagitan ng agrikultural na aspeto. Hmm. Okay. So ngayon, punta naman po tayo dito sa susunod, yung implikasyon ng mga likas na yaman sa panahanan at kultura. Unahin po natin dito sa rehiyon ng Hilagang Asya. Marami raw sa mga tao ang nakatira sa Europeyong bahagi ng Russia. So ang kabuhayan noong mga sinaunang panahon ay nakatoon sa pagpapastol, tuwing panahon ng tundra at pangangaso at pagsasaka sa kapanahunan naman ng taiga. So doon lamang dati-rati umiikot ang buhay ng tao. So balit, sa kasalukuyang panahon, sa reyo ng Ilagang Asya, na, na, napag-isipan ng na mga bansa sa reyo ng Ilagang Asya na magtayo ng tinatawag na mga Trans-Siberian Railway System, ang purpose nila ay para po buhayin o humikayat ng komersyo sa bansang Siberia. Okay. So, ano po yan na tinatawag na Trans-Siberian Railway System? Ito raw po ay isang uri ng transportasyon para po may sulong ang komersyo at turismo sa Hilagang Asya tungo po sa modernong panahon. Okay. Next po, sa Rio naman ng Timog Asya. Uh, tulad po na nakikita ninyo dyan sa laramam, um, Karaniwan po na sa kapuluan ng rehiyon ng Timog Asya, particular na raw sa bansang Maldives at Sri Lanka, na impluensyado na raw po ito ng makabagong panahon ang panahanan, panahanan dulot ng pagsulong ng turismo sa rehiyon. So ibig sabihin, binibigyang halaga dito ang pagsulong ng turismo dahil dyan po nakasalalay ang pagunlad ng kanilang lugar. So kung ating pagmamasdan, ang kabahayan ay gawa po sa dahon ng palmera samantalang ang mga may kaya raw sa buhay ay nakatira raw sa mga ladrilyong gusali. Mm -hmm. Ibig sabihin, ito raw ay isang hujat ng pagyakap ng komersyo at turismo sa nabanggit pong rehiyon. Mm -hmm. Hindi po tulad noon, ah uh, sa rehiyon ng Timog Asya, dati rate Nakapako sa mala-tradisyonal na kultura ang kaunlaran ng rehiyon ng Hilagang Asya nang Timog Asya tulad ng bansang India, Nepal, Bhutan at Pakistan. Alin raw ito sa sistemang caste na siyang nagiging dahilan ng pagkakahati-hati ng rehiyon ng Timog Asya. Kasi dati rate yung grupo ng mga Kristiyano at grupo ng mga Muslim ay sa ilalim ng sistemang caste ay hindi sila pwedeng sumama o maghalubilo sa isang lipunan. Subalit so, ngayon, yan po ay nabago na. Okay, next po. Punta naman po tayo sa uh, rehiyon ng Kanlurang Asya. Dahil sa makabagong topografiya ng mga bansa sa Kanlurang Asya, ang mga tinatawag pong nomad, ano itong nomad? Ito 'yung mga grupo ng mga Arabong Tao na kung saan karaniwang nagpapalipat-lipat po sa tirahan, batay sa panahon ng pagpapastol. May mga naninirahan po sa tolda at mayroon ding tirahan gawa sa luwad at bato na malapit sa oasis. Subalit, tulad nga ng nabanggit natin kanina, dulot ng paglago ng industriyang langis, mabilis na nalinang ang mga urban at ang mga nomad ay nakipagsapalaran po. Sa hamon ng makabagong panahon at natuto silang yakapin ang globalikong modernisasyon sa kalurang Asya. Okay, so 'yun po ang mga uh, implikasyon ng katangiang pisikal uh, ng Asya sa tatlong reyong nabanggit po natin sa hapong ito. Um, Ma'am, yung so yung wrap up ng lesson natin? Yes. Okay. So, para po sa wrap-up ng ating lesson, isa isa-isahin po natin sa larangan ng agrikultura, nakasalalay halos ang mga produktong panluwas ng mga bansa sa Asya na nagmula sa pagsasaka. Yaman ng lupain ang isa sa pangunahing pinagkukunan ng mga hilaw na materyales para po matustusan ang pangangailangan ng tao. Mayaman man o mahirap na bansa, Agrikultura ang pinakamahalagang mm -hmm. sektor ng ekonomiya. Kaya't karamihan sa mga bansa sa reyong ng Asya ay gumagawa ng paraang mailipat ang ekonomiya sa agrikultural tulad po ng rehiyon ng Kalurang Asya. Mm -hmm. na, natatakot sila, nangangamba sila na baka pagdating ng panahon pwede pong maubos ang mga nakadepositong langis at petrolyo sa kanilang rehiyon. Okay, sa larangan naman po ng ekonomiya, Iba't iba po ang likas na yaman ng mga rehiyon sa Asia. May mga rehiyon na mayaman sa yamang gubat at yamang mineral at uh, yamang lupa. Marami sa mga bansa sa Asya ay papaunlad bunsod sa kasaganaan nito sa likas na yaman. Sa kasalukuyang panahon, katumbas ng paglago ng ekonomiya kapangyarihan. At ang ang nagiging daan tungo sa transportasyon, transformasyon ng mga bansa bilang mga modernong estado. At sa huli, dito naman po sa panahanan at kultura sa patuloy na pagdami ng tao ay patuloy din ang pagdami ng pangangailangan ng ikabubuhay at panahanan nito. Mm -hmm. Ang dami ng populasyon ng isang lugar ay nakabatay sa katangian ng likas na yaman nito. Tulad po ng ipinapakita sa larawan, isang katotohanan na ang populasyon ay lumalaki, ngunit ang lupa po ay hindi. Mm -hmm. Kaya ang ilan ay isinasagawa ang tinatawag na land conversion na nagdudulot ng pagkasira ng ating kapaligiran. At lagi po nating tatandaan na kung minsan hindi lahat ng pagbabago ay nauuwi sa kasaganaan. Mm -hmm. Minsan, ang pagbabago ay nakakaroon ng hindi magandang epekto sa ating kapaligiran. Mm -hmm. Okay, so ayan po. Tapos na po ang ating discussion. So ngayon naman ay alamin natin kung meron silang natutunan. So meron po akong inihandang limang katanungan para po sa ating huling pagsubok. Mhm. Mm okay. So, ang panuto ko is pagkatapos nilang uh, marinig o mapalalim ang kanilang pag-unawa sa aralin natin sa hapong ito, okay, sasagutin nila po ang mga sumusunod na mga katanungan. Para po sa ating unang katanungan, mm -hmm. Ito raw ay ang produktong iniluluwas ng Hilagang Asya na pinagmumulan ng malaking isda. Ang mga choices po ay Letter A, caviar. Letter B, sturgeon. Letter C, starfish. And letter D, goldfish. Mm. Okay, tingnan po natin. Ulitin natin, sir, yung tanong. Okay, para po sa unang katanungan, ito ang produktong iniluluwas ng Hilagang Asya na pinagmumula ng malalaking isda. A, caviar. B, sturgeon. C, starfish. And D, goldfish. Okay, tingnan natin kung may sagot na sila. Uy, ayun, galing, ang bilis. Sabi ni Clint, Leona, uh, letter B. Nandiridang ha. Sabi ni Denise, De Garcia Celianosa, letter B. Ni Jillian, Ella, Morcoso, letter B. Ni Jaezna, Hope, Mirano, letter B ni Aisha Osea letter B. Ang tamang sagot sir ay letter A po. Letter Kabihan. A. <laughs> letter A po. Oo. puro letter B sila, sir. Uh, pwede rin po ma'am, na ano A and B ma'am, pwede po 'yan. A ah, or B. A so or pwede. B. Pwede po, pwede po. Mm. Oh, okay, letter B. Karamihan sa kanila sir letter B. Uh, pwede okay. rin po, pwede rin po 'yan ma'am. Okay, sige. So number okay. two. Okay, para po sa pangalawang katanungan, ito ay pin pangalawa sa pinakamahabang ilog sa Asya na matatagpuan sa Hilagang Asya at nagtataglay ng malaking deposito ng langis at gas. Hmm. Sa Hilagang Asya po ito ha, Hilagang Asya. Hmm. So ang mga choices ay letter A, ilog Tigris, letter B, ilog Euphrates, letter C, ilog Nile, and D, ilog Ong. Hmm. Okay. So, isa pa, sir. Ah, isa pa. Okay. Mm -mm. Para po sa pangalawang katanungan, Number ito 15. ay pangalawa sa pinakamahabang ilog sa Asia na matatagpuan sa Hilagang Asia at nagtataglay ng malaking deposito ng langis at gas. Mm -hmm. A, ilog Tigris. B, ilog Euphrates. C, ilog Nile. And D, ilog Ong. Mm hmm. Okay. Sige. Uh, sabi ni uh, Jaden Dre Rapay, letter B. Sabi ni Lynn Ashley Paed, letter B. Ni Charles Dave Nova, letter B. Ni uh, Marifer Ogaban, B. Ni Alexander Nino Ricardo Montessori. B. Ang tamang sagot, sir, ay? Letter D. Parang wala po na. Wala. <laughs> Og. Opo, ilog -og. oh Oo, oh. kasi ito yung former USSR, ano sir? Yes, Nakapalibot sa... Ay, grabe, na, at sabi ko natututunan din. <laughs> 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 Alam niyo sir, kasi actually, uh, Nasa ano rin siya eh, nasa Bible, ah, yung Og, okay ano og Megog, ayan. Sige, go ahead. Okay, okay, number three. Number three na po tayo. <laughs> ito po ay bansa sa Hilagang Asya na ang pangunahing hanap buhay ay pagpapastol. Mm -hmm. A, Siberia, B, Mongolia, C, Uzbekistan, mm -hmm. and D, Russia. Okay. Ulitin ko po, ito ay bansa sa Hilagang Asya na ang pangunahing hanap buhay ay pagpapastol. A. Siberia, B. Mongolia, C. Uzbekistan mm -hmm. and D. Russia. Okay. So number 3 na. Mga students. Ibang humahabol pa sa number 1. Okay. Sabi ni Zoe Gray Lim, letter B. Sabi ni Jaiza uh, na Hope Mirano, letter B. Ni Jillian Joy Magdato, letter B. Ni Justin Earl Daryl, Daryl Kamasis letter D naman. Ay, hindi. Sorry, number 2 siya. Sagot pala niya yan. Okay, so ang tamang sagot, sir, ay? Letter B, ah, Mongolia. Okay. Okay. Sige. So, pang-apat na po pang -apat tayo. Pang-apat na. Isang isla na nagtataglay ng coral, kadalasan ay itong nag nagiging turismo sa rehiyon ng Timog Asia. Hmm. Nabanggit ko po yan kanina. Yes. A, Nepal. B, India. C, hmm. Maldives. And D, Pakistan. Oo yung nabanggit nyo na tourist spot. Ano? Opo, yung kilalang-kilala kilalang kilala, dahil kilala. sa pagkakaroon ng magagandang beach resort. Yes. Number mm. four yan. Uditin nyo nga sir yung question. Isang isla na nagtataglay ng coral, kadalasan ay kadalasan ito ay nagiging turismo mm. sa rehiyon ng Timog Asia. A. Nepal, B. India, C. Maldives, and D. Pakistan. Okay. Okay. Uh, sabi po ni Zoe Grey Lim C, si. ni Johari Disalo C, si. ni Redan Ahmed Baranda C, si. ni Raisa Castuera C, si. ni Kenzi Mata Morosa C, si. ni Denise De Garcia C. Si. At sa sir ay letter C, Maldives. Maldives. Po. Okay. Okay. Wow, last na. Uh, last po. Mm -hmm. Ito ang pangunahing pagkain ng mga taga-regyon na kung minsan ay napapalitan ng millet o mais. Mm -hmm. A. Bigas. C, uh, B. Jute. C. Barley. And D. Trigo. Mm -hmm. Ulitin ko po. Ito okay. ang pangunahing pagkain ng mga taga-regyon na kung minsan ay napapalitan ng millet o mais. Mm -hmm. A. Bigas. B. Jute. C. Barley. And D trigo. Okay, number five na, students. Opo, number five. Ayan, umahabol pa sila sa number four. <laughs> uh -uh. okay, tingnan natin. Okay, sabi ni Jamaica o Antivola, Antivola A, ni Joe Harry DiSalo A, ni Zoe Gray Lim A, sabi po ni Sally Ike A, sabi ni Aisha Osia A at ni Benjamin Gile A. Ang tama sagot, sir, ay? Letter A po, bigas. Ah, wow. Galing-galing. Okay. So, gusto namin, Kanina pala, sir, doon sa inyong uh, uh, pre-assessment, ano? Opo, opo, ma'am. Oo, ang daming naka 3 over 3 sa kanila. Ah, very good. Kung Ay, ganun galing. po. galing. Okay. So, ano ba ang scores nyo? Gusto nyo malaman din ni sir. Ano, sir? Oo, oh, sa sana nga lahat nakakuha ng tamang sabot. <laughs> <laughs> okay. So, uh, meron po ba tayong takdang aralin, Sir John? Yes, ma'am. Mm -hmm. Para po sa kanilang takdang aralin. Uh, isalaysay mo, sumulat ng isang sanaysay tungkol sa iyong natatangi at may pagmamalaki mong uri ng yamang likas ng Pilipinas bilang bahagi ng Timog Silangang Asya. Mm. Mahalagang banggitin ang implikasyon ng likas na yaman sa larangan ng yung tatlo pong tinalakay natin kanina. Mm. Yung agrikultura, ekonomiya, mm -hmm. at kultura. Okay. okay, and may susundin po tayong rubric sa paggawa po ng sanaysay. mm, -mm. Kaangkupan, linaw at tugma sa paksa, 10%. Kagalingan, husay ng pagkakasulat, 35%. Mm. Organisasyon ng ideya at lohikal na presentasyon ng paliwanag, 25%. Mm. Pagkabuo o ang impact o dating sa mambabasa, 25%. Kabuuan po, 100%. So, wow, kayang kaya yan ang mga students. So, sir, ito yung kanilang uh, mga scores doon sa inyong quiz. Si Alexander Nino ay Cardo 4 over 5. Na Hope Mirano 3 over 5. Si Ken Nario 3 over 5. Si Jamaica Osabal Antivola 4 over 5. Si Clint Leona 5 over 5. Si Benjamin uh, Gile, 5 over 5. Ayan. Okay. So at si Justin Earl Daryl Camasis, 5 over 5. So, congratulations sa mga students. Opo, congratulations <laughs> sa mga nakakuha ng perfect score. Kaling. Okay. So, ngayon sir, ay kung wala na po kayong i-announce, ay uh, punta na pabaon para Opo. sa mga students. Okay. busog ka ba sa kaalaman at karunungan? Hindi pa tapos 'yan. Halito, ang pabaon ni Teacher. Okay. So, ang, ang pabaon natin sa hapong ito bago po tayo magtapos ay galing po sa isang dakilang pilosopo ng India na kung saan kilala po siya bilang Uh, nakipaglaban sa India sa isang mapayapang pamamaraan kontra mm -hmm. po sa British colony. Yes. Walang iba po siya ay si Mahatma Gandhi. Mm. Okay. Ito po ang kanyang nasabi. Uh, ipakita po natin yung slide. Okay. Earth provides enough to satisfy every man's needs but not every man's greed. Mm. Okay. Ibig sabihin po nito... We must know how to love. We must know how to embrace. We must know how to give value the pleasure of nature. Mm. As a human being, we must learn how to avoid being selfish and aiming excessive desire for more something than is needed. Mm. Ibig sabihin po, kasalukuyang panahon, Maraming mga bansa ang gustong maging makapangyarihan sa lahat ng bagay. Agawan sa teritoryo at pagkamkam sa likas na yaman. Tulad ng isyo ngayon po sa West Philippine Sea, yung bansang China. Sa halip na gumawa tayo ng masama, uh, magawa na lang tayo po ng mabuti. Pairalin po natin ang pagiging compassionate. Hmm. at iwasan ang pagiging makasarili at sakim. Hmm. Sa halip, matuto tayong makontento kung ano man po meron tayo sa buhay. Mm oh, ganda, Sir John. No, naalala ko, um, si Jesus, sabi niya sa Matthew chapter 16, 25, 26, and 27. Parang gano'n, halos parang gano'n din. Ano? Sabi, for whoever wants to save their life, will lose it. But whoever loses their life for me will find it. For what good will it be for someone to gain the whole world and yet forfeit his soul? Or what can anyone give in exchange for their soul? For the Son of Man is going to come in his Father's glory with his angels, and then he will reward each person according to what they have done. So kung sobra tayong ganid, no? Sabi nga ni Sir... Sa kayamanan, sa kapangyarihan, we will be judged according to what we do here yes. on earth. So kailangan talagang uh, um, kung baga, eh, meron tayong uh, uh, desire na i-release kung ano man yung pinagkaloob ng Lord at pina pinahiram niya sa atin. Kasi kung sobrang ganid tayo no sa kapangyarihan, sa kayamanan, sabi nga ni Jesus, anong ang, anong profit 'yon? Na sige, nakuha mo nga no lahat ng mga kayamanan, kapangyarihan sa mundong ito, pero yung kaluluwa mo naman, mm -hmm. 'di ba? Anong mangyayari sa kaluluwa mo? Eh 'Yun ang pinakamahalaga, all is eternal no The things that we see here on earth, they are all material. They are all temporal. Opo. Pero yung kaluluwa ng tao, yan ang uh, talagang, uh, sabi nga, eh, yun yung eternal life. Eh. Yan ang magsasuffer eternally. Kaya mabuti na habang uh, bata pa tayo, huwag tayong maging ganid sa kapangyarihan at kayamanan. Pag sabi nga ni Sir, maging compassionate, maging generous, at maging selfless So tayo po ay mananangin Let's pray Lord we thank you for the reminder Of Sir John Na Panginoon Kung titingnan namin talaga ang mundo ito, It has enough resources uh, To supply our needs And not our greed Kung kaya naman marami talaga Lord Ang uh, ganid sa kapangyarihan Ganid sa kayamanan But we all struggle with this. So we pray, Lord, tulungan niyo po kami na uh, maging kontento. Sabi nga ni Sir John, kung ano yung meron kami. To realize like what Jesus said, that what is Lord is our soul. Na makuha man namin, makamalman namin ang kayamanan dito sa mundong ito. Pero kung aming kaluluwa ay uh, aming uh, ma mawawala sa amin, eh baliwala rin lahat ng mga nakamal namin sa mundong ito. So help us Lord. Uh, kayo po ang manguna, patuloy din na mag-bless sa bawat isang estudyante. Salamat sa kanilang pakikinig at panonood. Thank you for Sir John sa passion niya for teaching. Marami na naman kaming natutunan ngayong hapong ito. Thank you Lord sa lahat ng uh, mga lessons na na-learn namin. Uh, sa hapon na ito sa Paaralang Bayan sa Himpapawid. We thank you and praise you in Jesus' name. Amen. Amen. Okay, so isang hapon na naman ng uh, pagkakatuto ang uh, naihandog po sa atin ng Paaralang Bayan sa Himpapawid. Of course, with FEBC in partnership with Daraga National High School. May final greetings or final thoughts kayo, Sir John, sa ating mga oh, tagapakinig, mga students. Yes, ma'am. Mm -hmm. Samuli, ako po si Sir John Bahia. Maraming salamat sa inyong pakikibahagi dito sa CARE 104.3 The Way FM. Isang karangalan na makasama ko kayo ngayong hapon. Hanggang sa susunod at pagpalaing nawa kayo ng Panginoon. Mm -mm. Dami sa mga students nagte-thank you. Thank you daw po sa lesson ngayon. So, uh, isa na namang makabuluhang pagkakatuto ang aming naihatid sa inyo. Hanggang bukas muli mga students. Ako si Cecil Amog. Salamat sa ating production crew. Thank you kay Majo Pukuwa at kay Don Alfonso. Bye!